Samantala, nasa mahigit 1,000 pamilya po sa San Juan, La Union ang tumanggap po sa tulong pinansyal kasunod ng naging epekto ng Bagyong Uwan noong Nobyembre 2025 sa ilalim po ng Emergency Cash Transfer Program ng Department of Social Welfare and Development Regional Field Office 1 na ipamahagi po ang tig 10,179 pesos sa may mga totally damaged na kabahayan habang nasa 5,265 pesos naman sa may mga partially damaged na bahay. Kasabay po nito na ipamahagi rin ang ECT sa mga bayan ng Aguilar, Infanta, Lingayen at Tumingan sa Pangasinan. Ayon sa programa, layunin po ng ECT na magbigay ng agarang tulong sa mga apektadong pamilya at suportahan sila sa kanilang patuloy na pagbangon mula sa pinsalang dulot ng bagyo. Matatandaan na patuloy ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga bayan sa Ilocos Region, kabilang sa mga nauna nang nabigyan ang mga apektadong residente sa Bolinao, Pangasinan at Caba at Bagulin, La Union. IFM News. IFM News. IFM News.